Ito ang ingredients na gagawa ko or magluluto ako ng chicken corn soup. Hiwain ko ito ng bite size. Chicken breast. So ito guys, na-slice na yung chicken. So ang gawin natin is i-marinate natin sa asin. 1 teaspoonful na asin. And then garlic powder. What's for dinner? So i-marinate natin mga 15 minutes lang guys bago iluto. Hold it please. So ito lang, asin lang at saka garlic powder. Ito lang ang marinate natin dito sa manok. So bali magluluto tayo ng chicken corn soup. This is Owen's dinner. Okay, hayaan muna natin mga 15 minutes magluluto. So, igisa muna natin yung chicken. Hanggang mag-golden brown. So guys, so na yung chicken. Set aside muna natin.